dito sa Facebook page natin ng Alipin Jesus Nazareno. Mamaya doon po ako magla-live sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Apo, good morning po. Sorry, busy talaga ako. Okay, Ate Amy Tayag. Ay, Ate MC pala, sorry. Oh. Sabi ni Tantan, bigyan mo daw siya ng cellphone kahit mumurahin lang. Oh. Sabi ni Tantan, yung tagalinis ko ng minsan dito, taga-bakbak ko ng mga hingi daw siya sa'yo kahit mumurahin lang. Kahit yung mga tagda 1,500. 2,000. Oh. Morning po sa inyong lahat. Oh. Okay na, gumana na daw yung tubig. Ano ang pakiramdam mo ngayon? Sabi mo? Oh, nakita mo na, di ba? Oh, anong himala? Dala ng kamay mo. Tawagin ulit yung nanay mo. At tawagin si Papa Jesus. Wala kang tiwala talaga sa aking ama. Araw ng Biyernes ngayon. Doon siya nakatira sa Quiapo, hindi niya tinatawag si Papa Jesus. Okay, tumatawa ka na nga. Lumalambot na, di ba? Tubig pa lang yan. Oh. Si Apo Andy, batang Quiapo rin eh. Kaya Quiapo, sorya. Oh. Huwag na kayo maglakad, dito na kayo, alis na tayo. Matigas yan eh. Kagabi din, may pasyente kami. Inakalive pa ko sa Alipin ng Ama Jesus Nazareno. Opo, Ate MC. Meron dito nagpagamot. Nagtataka ako, ang sakit niya, L5, sciatica nerves. Nagtataka ako, bakit pag iniipit ko yung puwet niya, sinusundot ko, hindi siya nasasaktan. Nagdadalawang isip ako, kung may L5 ko, dapat ang lakad niya ganyan. Ganyan. Pero ganyan talaga siya maglakad. Pero pag umupo siya, gano'n. Pero pagka iniipit yung puwet niya, hindi siya nasasaktan. Nagdadalawang isip ako kung papatulad. Ano ko to? Inisip ko, alayin nilang pala ang sakit ng babae. Inuulam pala kasi ginagayo may asawa, pinapapatay na. Eh, bigla siya naglakad eh. Nawala. Hindi ko alam paano nangyari yun. Dahil sa wala ni Kristo. Pero, yung kapatid niya ayaw padala rito. Pero masaya pa rin ako. Umuwi siya kagabi na naglakad. Wala akong magawa. Hindi siya pumasok sa L5. Nagagalaw na kami mo ngayon. Narinig mo nanay. Yung kamay ng anak ko, gumagano na. Ang sakit ni ate sa breast talaga, may cancer siya. Automatically talaga may cancer siya. Kaso galing na po siya sa lahat ng mga magagaling na doktor sa Maynila. Kaso talaga, kung sakit talaga pang doktor ito, hatulan ko to na pumunta ulit sa doktor. Pero hatulan ko ulit talaga ito bumalik sa doktor kasi hindi talaga nakita yung doktor niya sakit. Para gumaling na siya at makainom na siya ng sapat na antibiotics para sa breast cancer niya. Kaso nga lang, may sakit siya talagang pinukulam. Magaan na. Buhatin mo siya ngayon. Ano pinag-iba? Kanina hindi mo nabubuhat yan, di ba? Hanggang dyan lang. Mamaya, pagbubuhat mo pa yan. Mamaya, buhatin mo ng asawa mo. Itong kamay mo, gano'ng kamay mo? Gano'n mo lang. Gano'n mo pa. Mas maga. Ipimikit ka. Ganyanin mo yan. Tapon. Jesus name. Dito ha. Tapos dito. Dahan-dahan. Jesus name. Tapos ilalim. Bawak, pailalim. Hanggang dyan sa breast mo. Tapon. In Jesus name. Buong katawan. Gamitin mo yung kamay ni Papa Jesus. Hindi mo ba ito magagamit? Naunawaan niya yan. Okay na? Ano na? Sliding ka? Mamaya, buwa ka na ng sasakyan. Ikutin mo yung pa mo. Lagyan nila. Pero, masaya na daw siya. Gumalaw na yung kamay niya sa tubig.
Kanina galaw yan. Alam ko masakit kasi nakaganon niya kanina eh. Ayan, malambot na. Lalambot na yan. Ilapag mo yan dyan para, kita mo, lumiit to. Ang pinagay ba? Malambot na nanay. Tubig pa lang yun. Tawagin mo ulit nanay ko po. Tawagin mo si Papa Jesus. Hindi makakatulong nanay mo po. Kahit ako hindi ko pwede tawagin nanay ko. Ang tatawagin ko, Papa Jesus. Papa Jesus. Manda ka, para matapos na itong kalaban natin. Pangalan. Tanda lang, pangalan. Seryosohin mo to, ha? Alam ka ni kalaban mo. Pinagawa mo kung sa pwesto at mag-promote. Gusto rin na-promote ka. Bigla ka nag-resign. Napalitan mo siya. Tama ba? Naintindihan mo na sinabi ko. Kilala mo siya. Kaso resign ka na, kaya sinabi ko na eh. Pero kung nagtatrabaho ka pa, ano yung sasabihin? Bati na kayo. Galing. Bahala ka. Huwag mong sisisihin. Magiging mas malaki pang bola yan. Magpapatawag din na. Manda. Tingnan mo ha, bilat ka muna pala. Dito tayo sa spiritual mo. Tingnan mo ha. Wala sakit, diba? Kahit ano dito. Pero tingnan mo ito ha. Pero sa gagawin ko din ha. Amin. Diba? Ulitin ko rin. Hindi lang ulit ito ha. Tingnan mo ha. Makaramdaman mo. Dilat. Tingnan mo. Amin. Kahit anong hata ko, wala, di ba? Kahit kung ganito, wala. Pero ito, hindi pa ako magsasalita ng sa pangalan ni Kristo, ha? Ilinis ko na mag-meet ito yung kuryente. Ito, gagawin ko na mo. Di ba? Tingnan mo, babanggit ako sa pangalan ni Kristo. Gumagana na. Okay, ano mo na kalaban mo? Pagpas, linis. Idiyosuin mo yan. Lahat linisin. Si Papa Gis lang tatawagin mo, hindi nanay mo, ha? Amin. Lahat, linisin. Paspasin na paspasin. Para gumaling ka na sa cancer mo. Kamagala lang, gagaling ka na eh. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Si ate may breast cancer talaga siya, stage 4. Kaso nga lang, nagtataka lang po talaga yung medisina sa kanya. Diba lagi ko naman sinasabi, pag sakit ng doktor, talagang gagaling to kahit bagito yung doktor. Pero kung mayroon siya sakit sa spiritual, dadaan talaga siya sa spiritual bago mo siya hagis ulit sa doktor. Wala na kami doon. Maitutulungan na namin siya sa spiritual. Makikita na to kahit anong line detector, MRI, CT scan, tanggap niya ng gamot ng buong katawan niya. Pero kung may nagtatrabaho talaga sa kanya, yung kamay niyan, hindi pa yung ganyan ang kamay niya. Mas malaki pa yan sa hita niya. Mabigat yan. Tapos malalaylay yung buto niya. Tapos yung dibdib niya, may sugat pa naman yan. Lalong magnanak-nak yan. Kumikirot. Nakaka-counter na ako ni maraming beses eh. Paspasin. Ambit nila si Kristo. Huwag lang umiyak. Humingi ng tawad. Huwag kang hihiling na gumaling ka. Dahil nandito ka talaga para pagalingin ni Kristo. Tapos saan po siya sa Quiapo? Malapit lang yun. Doon lang yun sa may, malapit sa may... Hindi, may tawag doon eh. Yung sa may harapan ngayon ng Mercury, di ba? MPP pala. Banda rito, banda yun. No? Kasi dito nga pala yung sa kabilang linya. Show Boulevard nga pala sa kabila. Anay! Paspasin na paspasin. Sabi ko naman, huwag mong tawagin yung nanay mo eh. Uploasin mo rin yung mga bukol mo dyan sa mga kamay mo para lumambot yan. Tapos antay mo, gagalaw yan. Kaya na, magsisimula na ito si magnetiko. Taas lahat ang kuryente magnetiko. Ipasasin. Huwag mong galawin yan. Ayaw mo masaktan yung kalaban mo. Hindi. Tapon na tapon. Yan. Linisin na linisin. Mega shoutout po sa lahat na dyan. Good morning sa inyong lahat. Good morning dito sa YouTube channel natin. Good morning dito sa Alipin Jesus Nazareno. Mamaya sa YouTube, na tayo magla-live sa Alipin ng Ama
Jesus Nazareno. Yung mga video po natin, antayin nyo lang. Nakatulog na ako kagabi. Pagkatapos ko kumain. Pagkatapos ko mag-pray, bigla akong, hindi ko alam, pagkapikit ng mata ko, umaga na agad. Paspasin ang paspasin. May naglabas pa pala ng pangitayo si Papa Jesus. Kanina hindi galing talaga to kay Kristo yung pangitayo ko. Di ba sabi ko sa inyo dati, yung nasira yung Facebook page natin, nakalimutan ko sabihin ko sa live kasi hindi na to hindi na nag-open. Tama nga yung nangyari na. Kaso maraming mga kawawang musmus na bata na maiipit, mayayanig ang lupa, magkakaroon ng pagputok, magkakaroon ng mga landslide. Kaya matuto na po tayo magdasal at alisin na pong galing sa puso nyo. Kasi gusto nyo marinig yung pangitain ko eh. Minsan di ako naglalabas nito eh. Paspasin ang paspasin. 15 minutes yan natin bago malinis. 15 minuto tayo bago maubos lahat yan. Nakita ko na yung kalabang mo. Bumulo ulit. Nasaan yung init? Saan pumupunta? Nasaan yung init? Nasa pa yung init? Hindi pa umakyat? Ay, ayaw mo kasi tawagin si Papa Jesus, maigit. Umikit ka kasi dyan na tumaitin ang isip mo para umakit yan sa ulo mo. Aakyat yan, papasok yan sa ulo mo kahit ang gawin mo. Kailangan pag pumasok yan dyan, bababa ulit ka sa talampakan mo para bumaba yung sakit mo. I-general niya lahat yan. Paspasin mo ng paspasin. Yan. Yan lang ang trabaho nyo. Tumawag lang kay Kristo. Good morning po. Good morning sa inyo lahat. Good morning dito rin sa YouTube channel natin. Good morning po, Apo Andel. 10 ng iyong mga kasama dyan. God bless all. Harinawa. Mapalad mo akong bigyan. Doon ka pumanood mamaya sa Alipin, Ama Jesus Nazareno. Baka sakaling mapili kayo doon. Kaya mag-share po kayo. Pero mag-share kayo rito. Doon po kayo manood mamaya pag nag-live tayo. Doon tayo magla-live. Nawala na sakit. Nawala na init, no? Wala na. Nanalo niya kalaban ng anak mo. Nawa na si Papa Jesus. Kasi natawa yung mga anghel eh. Sabi niya, nanay ko, sabi ng isang anghel. Sabi niya, bakit? Niya tinatawag nanay niya, tao lang yun. Sabi niya, natawa tuloy ako sa narinig ko. Tao lang yung tatawag niya. Habang ang tinatawag niya si Papa Jesus. Kumanda ka na. Para matapos na to. Umabot na siya. Pikit. Sandal, tingala. Huwag kang gagalaw, ha? Papaya mo lang. Sabi in Jesus' name. Sa isip lang. Kung sa'yo mawawala katulad kanina, magantay ka. Kinakargaan ka na ng power sa taas. Hindi makit yung inis at ulo eh. Last na to. Dito na siya. Lumilag ka. Tingnan mo. Nawala sakit, di ba? Tingnan mo yung mata mo ngayon. Tingnan mo, pakiramdam mo yung mga mata mo. Pag pumikit ka ulit, tapos buksan mo siya dahan-dahan. Sabihin mo ulit in Jesus' name. Hindi nanay. Tingnan mo yung mga paligid mo, kung anong nagbago. Nakikita mo na sila maayos. Gaano na sila kapukit mga magaganda. Ang gagawin mo ngayon? Pasalamat ka kay Papa Jesus. Puro ka kasi nanay ko. Ano kayo matutulong ng nanay mo? Oh. Wala kayong maging masaya. Masaya ka na. Angat mo yung kamay mo ngayon. Maangat mo yan. Todo. Anong pinag-iba? Di ba? Naangat mo na ng todo. Pakita mo sa kanila. Naangat niya na ng todo. Di ba?
Nagpahirap ka pa, pinapadala ka na pala ng nanay mo, parang katulad ka rin yung kagabi, yung kapatid niya, yung padala rin po eh. Gusto niya yata maoperahan. Wala naman sa nerves. Antay mo, gagana din tubig niyan kasi ang tagal kumakit yung kuryente sa taas ng ulo mo, ayaw mo kasi tawagin si Papa Jesus mahal sa puso mo. Pero mahal na mahal ka pa rin ng Pong Nazareno kasi alam niya na naghihirap ka. Katawa lang tuloy yung alin mo. Sabi mo, tinawag mo yung nanay mo. Sabi mo, bakit hindi mo kayo tinawag si Papa Jesus? Pikit ulit. Nawala niyo ko din. Nagbago yung balat niyo. Kapay yung balat mo ngayon. Ano pa anong damo? Ano yung pinag-iba? Umiinit na yung kamay niya. Katawan niya na yan. Dahil nakagalaw mo na siya. Tingnan mo, igalaw yung kamay mo. Diyan, yan, igalaw mo. Yan, sige. O, di ba nagagalaw na? O, nagagalaw niya na. O. Tingnan mo yung breast mo doon. Wala nang gano'ng sakit. Natural lang yun, may sukat yan. Tingnan mo. Kapag-kapay mo. Ano pinag-iba? O, nawala na yung tiro. Ngayon, papabalikin na kita ng doktor. Kahit bagito yung doktor mo, kahit saan ka pumunta ng doktor, tawagin mo si Papa Jesus, hindi nanay ko ha. Pag bago ka lumabas ng bahay, Papa Jesus, bigyan mo ako ng doktor na makakasama at makakatuklas ng sakit na ito sa medisina. Pagdating mo naman doon sa hospital, Papa Jesus, nandito na po ko, salamat. Ipagkaroon din ako yung taong gano'n tutulong sa akin. Sipuin niyo po siya. At nag-iisip niya po na wala na po kong salakit. Maawa na po ang puso niya. Huwag mo na naman sabihin, nanay ko, tulungan mo ako. Happy ka na, te. Masaya ka na. Hindi na kumikirot. Kanina parang ano. Hindi niya ba, mainit na katawan niya. Normal na. Kasi kanina parang patay. Normal na siya. Nagbago na, namula na yung dito niyo. Huwag ka magpasalamat sa akin. Punta ka doon sa Pong Nazareno. Huwag mo tatawagin nanay mo ha. Kahit ako may sakit ako, hindi ko pwede tawagin nanay ko, tulungan mo ako. Kung matatawag yun, hindi ako gagaling. Hindi niya ako matutulungan eh. Ha? Babalik, pa-check ang ulit sa, di ba, nagpapacheck kayo sa doktor? At kailan kayo huli ba magpapacheck kayo sa doktor? Anong ibig sabihin? Oo, pwede yun. Kung may herbal kang pinapainom sa'yo, okay yun. Totoo yun. Lahat ng gamot ng herbal, kahit yun lang gusto may mga herbal din yan eh. Mas maganda yun sa kanya kaysa puro antibiotic siya. O, ano ako doon? Agree ako doon sa doktor mo. Oh. Hindi. Totoo yung sinabi ng doktor sa alamang gamot. 3 months talaga yung mawawala. Kaso nga lang, may sabi yung anak mo, may nagdarasal. Hinutulan siya. Ngayon, gumalaw yung kamay niya at nawala, nagagalaw niya na kahit ano. Di ba kanina hindi mo nagagalaw yan? O, yan, nagagalaw niya na, di ba? Totoo yung sinabi ng doktor. Kung may gamot pa yung doktor na binigay sa'yo, ipagpatuloy niya yun. May gamot pa bang binigay? Mga ilang days na lang. Ayan, subukan mo sa 11 days, picture mo ito mamaya, pag uwi mo sa bahay. Inom ka ng gamot, di ba? After 11 days kasi, hatiin mo na lang. 6 days, balikan mo ulit, picture mo. Tapos pagkatapos yung 11 days, picture mo ulit. Pag kang mahimo yung picture mo. Pag nagbago yan, pero alam ko magbabago yan. Kasi namumula na, nagkakaroon na ng ano dito. Lumilit ni master niya, hindi na siya si Papa Edison namin. Kasi natawag ko nila na yan. Nanay ko po. Hindi tatawagin si Mama Dino, sabi na langin mo. Mas nakatawin ko mga dyan. Okay, natatawa ka na. Kanina hindi ka matawa. Dahil sa sobrang sakit niyan. Ang gagawin mo, salamat Kristo. O yun, salamat po mahal na pong Jesus Nazareno. Amen.
tubig mo, inumin mo lang ng inumin. Tapos panlinis mo sa katawan mo. Gagaling na yan, maniwala ka sa akin. Lahat ng... Oo, ibigay mo na lang nila mamaya. Tanong mo sa kanya. Oo. Hindi, personal to na eh, kasi tumalab yung personal eh. Ibig sabihin yung healing sa water sa ano, mababaw pa ang kanyang pananampalataya. Kaya ginawa ko kanina, mismong personal ko itong dinasalan, kahit mababaw ang pananampalataya yung uminom dito, tumatalab talaga to. Para ipakita ni Kristo kung gaano kayo kamahal. Doon kasi sa healing water natin sa live, lagi ko sinasabi, kailangan na matinding konsentrasyon dito. Matinding paniniwala. Kasi online to eh. Okay, sana yung nagdidikit mo kamay ko, ay kamay ni Papa Jesus sa ulo nyo. Nagkakaroon, lumalabas yung power ko pag sinasabi ko. Eh, paano kung may lalabas yun? Kailangan matinding pananampalataya talaga. Ang tama ng mga nyo. Kasi sila eh. Hindi yan. Gagaling pa rin yan. O ka magagalit. Pag nagalit ka, patay ka sa kalaban mo, papalikan ka niya. Ang bawal dito sa'yo, 1 month, hindi ka pwede ka magalit, pero huwag mong alagaan. Bawal ka rito magmura. Kasi binabantayan ka mo, binabantayan ka rin pa rin. Kasi cancer yan. Physical yan sakit. Tapos, lagi ka magdarasal bago natulog. Iinom ka ng kalahating baso, isang baso nito bago matulog. Ganun din, umaga. Kaya na, inumin mo yung gamot, walang pinagbabawal. Pangalan ulit, hindi natin dasal. Ilan ba yung anak niya, Nay? Ilan kayo magkakapatid? Ilang ka sa 5? Buhay pa yung mga Nay? Napipisil mo na, no? Kanina, hindi mo mapisil-pisil. Impress mo ngayon, tumatalo na yung tubig. Anong pinag-iba ulit? Narinig niyo po yun? Binayaran ako niyan para mag-inarte lang. Mamaya may sasabihin ako sa inyo. Kahapon, may nagpapagamot po rito. Pag sakit po sa hita, sa hips, pag ganito kalalaki katawan namin, ganyan, mga katulad nila kuya, natural kahit hindi na namin ipitin yung hita nyo, dito, dito. Kahit hindi na po namin ipitin niya kasi matigas. Pero pag kalansaya nagpapagamot, buto-buto, kailangan ipitin yung hita. Bakit ipitin? Paparangkay ko kayo. Sasama yung spinal cord sa likuran mo pag ginatak. Kasi yung hips natin, pag ginaganon mo yan, masakit. Ibig sabihin yan, naglalakad ka na kaganyan, no? Yung ito mo, ito dito natin, walang malis siya. Dito, bahala kayo, mahilig kayo malisyoso eh. Bahala kayo dito, bahala na kayo sa buhay nyo. Hindi yan makalakad yun, nakadikit. Yung singit mo, dumidikit doon sa makilang yung bahagi ng katawan. Kailangan kasi yung mahatak yung maayos position niya para may clearance. Oh, yun po yun. Yung iba, hindi, sa singit po talaga iniipit yon. Eh, ano magagawa namin? Puro kami lalaki. Eh, kung isip nyo, pamunduhan, si Apo Andy, marami na ako nakita sa Maynila. O ito, laki Maynila to. Ilan sa Avenida? O, di ba sa Avenida? Ilan sa Avenida? Maraming chicks. Lumaki si Apo Andy sa laman. Ibig sabihin, lumaki ako sa squatter area, bali wala na sa akin yan. Wala akong kamunduhan sa laman. Dahil ang aking mga mata, ginagalang ko yan. Si Ella yan, at saka si Iya. 3 years old lang yan, mga batang babae. Natural lang po ipitin yan. Kasi bakit sasabay yung spinal mo? Kasi hips na sakit yan eh. No, matatanggal, mabubunot. Pero yung mga iba dyan, ang isip, kamunduhan, magpunta kayo doon sa mga utak, doon sa mga mental. Masyado kayong malisyoso. Hindi pa kasi kayo nakakita ng mga babae araw-araw na binibenta eh. Ako, wala na sa akin yan. Oh. Ewan ko ba sa mga tao? Wala na nga nagagawang natutulungan. Kung ano-ano pag pumapasok ng pamunduhan at iyaman. Kaya wala kayong mapagpala kay Kristo eh. Ang iniisip nyo yung mag-asar, mag-bash, mag-isip na masama.
Wala kayong pagpapala kay Jesucristo kung ganyan na sa inyo. Sana yung dulob yung nakita kong pangitain ko sa inyo na lang bumagsak. Para maranasan yung tawagin na si Kristo at magsisi na kayo sa mga ginawa niyong kasalanan. Kaya wala kayong asenso. Alam niyo po yung hips, hindi po yan hinihilot. Kahit maghapon ka mag-ilot-ilot ng hips dito, itutuhod niya. Ilot-ulitin mo to. Kahit ganun-ganun mo lang yan, yan gagawin. Gusto mo pa, kahit umabot ko pa ng sa 10 oras ka ganyan sa hita niya. Ang technique yan, iniikot talaga, iniipit lang yan, at hinahatak lang yan. Yung iba, ano yun, manyakis yun, hinihimas-himas yung hita. Ay, mahimas sa hita. Ilaman lang naman yun. Ano, makita mo, maputi lang. Ano mangyayari dyan? Ano ba, nakakain ba yung hita na yan? Okay, mga manyakas na kung ano nang pumapasok sa utak. Kaya kayo minamalas. Sabihin mo ulit 3 times in Jesus' name. Amen. Tapos ipukok mo yung pamong malakas sa lupa. Sige. 2. Sabay. Amen. Yan, tama na. Huwag ka muna mag-isip. Tumingad yan. Ay, ano naman? Baka sasabihin naman, hawakan ko na naman yung kamay mo. Ano kaya masasabi dito? Langgunisa, pumuputok. Hawakan mo lang ako, baka naman, kung ano naman yung tumitit ka naman. Ako mo, napa. Amen. Amen. Tapusin mo muna yung gamot mo, te. Tapos picture mo. Tunuruan na kita ng teknik, ha? Lahat. Tuturuan yan. Tapos yan ipaligo mo. Bago ka mag-board star sa loob ng CR, pinapagmita ng kami, mo kami, maunawa ni Kristo, lagi mo doon sa tubig. Manalangin lang, tumingin ka ng kapatawan mo, kung sasabihin ng sumulit. Basa ka ng Kristo ng banal na tubig niya, tapos tumingin mo lang ng gagawin na. 1 month yan. 11 days pa yung gamot mo na binigay ng medisina. Sapat yan, tatalab yan. Tapos bumalik ka doon sa doktor mo. Pakita mo yan. Dok, ito po yung picture. Dok, ito po yung picture. Huwag mo sasabihin galing ka sa albularyo. Sabihin mo yung pong Nazareno nagpagaling sa'yo. Lumayas ka na. Nag-pre-over ako. Kita mo, nagagalaw yung kamay mo. Suotin mo na to, para hindi ka naman mahirapan. Ay, nagagalaw na. Ayaw na tuloy suotin. Lagyan mo ng langis na yung ano niya na. Yan, okay mo na yan daw. Ipaliwanag mo sa kanya. Pagdating sa bahay, palitan natin na dito mo na chart. Halika na yung number 2. Nay, next. No. Yan talaga, oh. Pero sa Dubai ka, ha? Sa puso. Kalang ko, ba't malaki siya mo eh? Tapos yun yan, nababuhin ko, pag ano pinapalunari, hindi man eh, wala. Kasi sa paligid, para ako na nalawag ko na nawala. Nakapat araw ko naman ulit. Ano mo siya? Pangalan? Middle name? Apelido? Amin. Kita ko yung name sa kanan. Bale, inuwanan ka na ng tubig. Ilang bag? Dami ah. Ganun kadami yan? Nakakuha sa tuloy mo? 1.5? Ito, 1 liter. Saan nagaling yung tubig mo? 1.5 talaga nakuha sa'yo? Ito nga, 1 litro eh. Tapos, bumalik. Ilang days? Ay, ilang buwan? Dito kasi yung mga kapag yan, umili ko ng
1 to 3 apat na araw, galing ko yun, mawawala. Basta kayo mo kinakain mo rin ng tubig na. Basta sa mga araw hindi susobra naman sa litro. Pagka napadami mo rin yun, tulbo nga balik mo rin. Minsan araw na May sakit ka sa baga? wala. Nagpacheck up ako sa araw ulit. Bago na wala sa baga, wala sa apay, wala sa baga. Basta yung nabusok ko. Basta galing ka ng Saudi. Ay, Dubai. Ang trabaho mo doon, kapintero. Ang dati yung chocolate, tapos yun naman yung trabaho. Nag-side lang ako kapag Doon sa Dubai. parang gumawa ko sa buwan, may nakaramdam ko kasi lahat ng bibira. Hmm. Parang Pero yung dati mong trabaho sa chocolate, wala na. wala kang ayos ka. Yung nagkapintero ka lang, nagkaganyan ka. Ano sabi naman ng albularyo? Sabi mo, nagpatingin ka ng albularyo. Wala na sabi na ko. Patingin siya mo, kat mo nga. Ito, ganyan na talaga yan, pinanganak ka. Ito, that's yung ganito na, pero hindi yung ganyan kami. Oo, pero ganyan na talaga yan. Para kami ano para kami dagat. Pero nalon. Ayan. Ay, dito, naano ako rito na-challenge ako eh. Kagabi, na-challenge ako doon sa mga pasyente ko eh. Oh. Oh. Saan po location nyo? Barangay Escomo, Guagua, Pampanga. Hindi ka naman tubig? Oo nga pala. Painumin mo muna para lunurin natin kalaban mo. Pa-shoutout po kay Aaron, Joseph Manuel. Nandiyan po yung address natin. Paki Helen Mananes. Paki-replyan mo nga si Tessie Bakas. Yan, si Tessie Domination. Hindi ko ma-replyan eh. Ay, ikaw lagi ka naman nanonood eh. Paki-replyan nyo nga yan. 343 Proc 5 Barangay Escomo, Guagua, Pampanga. Google Map, West Up, Tatak, Apo Anden. Nandiyan po yung address natin. Tingnan natin dito. Ano to eh? Interesado ako sa sakit nito. Lumiliit, taas lumalaki ulit. 1.5 na kuha tubig, sobrang naman laki yun. Sobrang dami naman. Hindi naman to chubby-chubby. Oh. Saka na lang tayo magpapicture. Pag maliit na yan. Pag 11, di ba 11 yung tubig niya? Ay, 11 yung gamot niya. Tapusin mo muna yun, tapos bumalik ka sa doktor. Bumalik ka mga March na. 15, kasi 11. Sabihin na natin, anong petsa ngayon? 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eksakto 28. Ngayon, babalik ka sa doktor, di ba? Alam ko, babalik ka kasi tinitignan yan eh. Tinicheck niya. O, balik ka ng 1, 2, 3. Pwede ka bumalik ng Agis. Hindi. Babalik na ng doktor yan eh. Di ba magpapacheck up yan kasi checking ulit siya? O, di pagbibigyan kita hanggang Agis ng March. Pwede yun, Martes, pwede 9. Siguro naman, saan check up ka lang naman ng doktor. Tapos titignan niya, pagka malalaman mo kasi pag pinipicturan mo eh. Kasi sasabihin mo, Dok, gumagalaw na po yung kamay ko, lumiliit na. Siyempre, check-upin niya yan, galing na yan ni Cristo. Ititik niya kung yung gamot, kung ipagpapatuloy niya, o bababaan niya na yung gamot mo sa pag-inom. Kasi pag alam niya gumagana na yan, alam naman ng doktor yan kung bababaan niya yung doktor ng gamot na o kaya lalagyan. O 9 to 10 ng March. Tapos, yun, malalaman mo na yan. Kasi, ngayon pa lang, ikaw nagsabi kanina, hindi mo malaman kung magana yung kamay mo. O ngayon, nakakaganyan ka na. Tapos mamaya, magaganon-ganon ka na. Hindi, walang bawal cellphone. Alam naman, hindi ka magsi-cellphone. Hindi ka naman bata. Siyempre, alam naman limitado na bawal ng sobra. Hindi na lang oras ka lang. Yung pabaliw ka na. Eh, di 2 oras ka lang mag-cellphone, tapos tuminto ka na sa cellphone. Wala naman mag-chat-chat sa'yo. Wala ka naman asawa. Sabi mo sa mga pamangkin mo, mamaya na tayo mag-chat. Mapain mo na ako. Huwag mo na kayo magpasalamat. Bububugit. Hindi mo na kayo magpasalamat kay Papa Jesus. Alam na tatawagin mo ha. Papa Jesus, hindi nanay. Ito yung tiyan mo. Yung tasa pagilid. Ano lang naman yung pinangbubutas niya, di ba? Karayong lang naman.
Tingnan niyo po yung tiyan niya. Ganyan kalaki. Nakita niyo po yan? Nakita niyo po yan? Tapos yung kinuha po siya ng tubig, ganito na lang po. Ano? Ano may March 11? Hindi! 9-10 lang! 9-10 lang po. Wala akong 11 na po yun. Nakita ko rin po kayo dami. Tingnan niyo po. Ayan po. Pero kita mo naman yung tiyan niya, malaki na naman. Tingnan mo yung tiyan nila, malaki na naman ulit. Parang hindi rin, bago ito eh. Okay. Alisin mo muna sa ito. Ay, oo nga pala, huwag mo natin tama nito. Para malaman natin. May asawa ka na? May anak? Kaya po ka na? Manatili ka sa asawa mo, ha? Huwag kang gagaya na sa pasyente ko. Nabibisto tuloy. Sige tuloy. Dalawa na ulit. Sige tuloy. Tatlo na. Di ba yan? Pabrika yata. Parang yung lalaki, 12. 12 na yung lalaki. Sige. Yung tatlo lang. Pumantay, digno mo. Di ba? Isang tao, lalaki, 2 elemento. Siguro doon sa tinatrabaho mo, may nakasagi ka. Kasi sabi mo, yung nasa ibang bansa ka, ang trabaho mo, tsokolate. Tapos walang trabaho, kaya ka nag-sideline ng kapintero. Baka naman yung bahay ko may multo. Yung nerbing ko. Marami kasi yung ginagawa ko, yung nagawa ng partition. Tatlo lang sila. 2 elemento, isang tao. Mga ano to, mga hindi nakikita ng mga mata, naghahanap to ng mga mabibiktima. Ano to, vampira. Bigit. Hindi to vampira ha, mga elemento to, bigit. Okay na, nakuha ko na sila. Kaya nagpamo. Anong pisabi? Para ma-torture niya. Lalagyan pa natin ng frame dito sa paa. Para makasigurado tayo hindi makawala yan. Kasi walang katawan lupa to eh. Spirit. Mamaya na natin targetin yung tao. Madali lang naman yung tao niyan. Targetin muna natin itong spirit. Sige. Babalik ka pa sa abroad. Parang ayaw mo na bumalik. Sige. Ayaw mo na pumigil ka. Wala na. Irerekta kita ha. Hindi na kita kakabitan ng papel. Kasi spirit ko eh. Wala siyang katawan lupa. Okay sana kung elemento to eh. Ay saka tao eh. Di mamaya, tatanggalan ko ito, papel na ikakabit ko sa'yo. Kasi meron ko ang kunin. Ito basta-basta lang kukuha. Tapos nagiging mapikit. Magsisi ka ha. Manalangin. Alam naman siguro paglinis ha. Yan kami ni Papa Jesus kami niyan. Ipuwi mo na sa iyong karamdaman sakit yan. Kung buong katawan. At sa'yo mo, wala pang bisa yan. Ipaspas. Dalawang kamay. Yan na, gumagana na. Masaya na si ate, nagkagaling mo kami niya. Natawa ako nung hari niya. Ang nanay mo. Baka mo tatawagin yung tatay mo, ha? Baka naman tawagin mo asawa mo. Papa Jesus, ang tawagin mo. Yan na, gumagana na, umangat na sila. Paspasin mo, dali. Gumagana na. Ano yan? Ano sa yan? Ito sabi nito, yan, tatawin ka lang yan. Ano sa yan? Nasa abroad po yung asawa ko. Ano ba natin sa sabi? Bayot Christmas po, hindi naman kami bayot. Hindi ko kasi, hindi na po siya tumatawag sa akin eh.
Meron daw po. Uy, may bumibili ng ulam. Sinabi na po. Matagal na siya sa abroad. Wala pa ko kain. Ngayon lang po ginawa. Itong Wala buwan. man ako kung magbenta niyan. Ilan na kung kanya? Tatlo. Ilan taon ka lang? 39. Ilan taon din pangalan? 17. Yung gusto? Wow po. Babae sila lahat? Hindi po. Dalawang lalaki, isang babae. Saan ka? Taga Dolores. Pangasinan. Salikare, San Fernando. Pampanga. Kasama mo kayo saan? Hindi. Hindi siya tumatawa. Hindi po. Pero may kontak yung nanay niya sa'yo. Ay, yung nanay niya, may kontak. Wala na po siya kausap. Kahit isa? Kahit kapatid? May kapatid po siya nasa loob, kasama ko. Pero wala siyang kontak sa kapatid. Meron lahat, kami lahat po, mga relatives ko at relatives niya, wala. Hindi po niya, dati, araw-araw po tumatawag siya sa amin. Bigla po wala. Bigla, kahit kami. Ano sabi na ABC? Wala akong sabi agency, pero yung OWA, pinapauwi namin po siya. Yung nakausap ko naman po yung OWA, okay naman po, sabi pinapauwi. Pero sabi naman po na, meron daw po yung babae yung nagdaan sa kanya, yung kinakain, para hindi po Akala ko lang, eh, kaya hanapin yung taong nawala eh. Kaya tinatanong ko. Hindi, meron naman po siya. Kaso, last time nakausap ko namin siya, kaya nagtaka lang po kami. Kasi nakausap ko pa lang po siya, ang ayos namin mag-usap. Hindi po nagtatlo. Kasi talaga niya. Pero nakakausap ko naman po yung gano'n niya nakatrabaho. Nandun naman po siya nagtatrabaho. Pero po, parang meron tinatawag ko siya ng kapatid. May nakita po na relasyon sa kanya. Parang may pinakain doon sa asawa. Parang sa Rio, Ano siya trabaho? later, restaurant sa restaurant. Kaya parang may pinakain daw po sa kanya. Nawala po. Pati mga anak niya po, wala. Hindi niya tinatawagan. Dati na araw-araw, tinatawagan niya ang mga anak. Hindi mo nilalambing. Sabi ko nga ako, nakausap ko pala ang ayos-ayos na. Baka hindi mo mahal. Akala mo ganun ka, ganun. Hindi naman. Pagdating sa ganyan, Kaya na kayo. kaya nga pinapakita ko yung picture. O baka makita mo na. Magandang lalaki pala to eh. Asawa-asawa ka ng pogi. Para naman sinabi mo hindi ka pala. Joke lang po. Hindi po alam po tsaka ano. Ito yung totoo niyang pangalan. Opo. Pagpatuloy mo na kaya, matagal pa tayo. Bata pa pala asawa mo, no? Opo. Bata rin sa ako. Kung ano sinabi na magtatawas mo, tutuloy. Okay na po. Okay na Lahat po. po. Para mapauwi siya. Ano sa kanya? Napapasya ko. Ay, paliwanag mo na lang sa kanila. Yan, sige. Nag-agree naman ako sa magtatawas pag hindi lumalabas, hindi ako nag-agree, pero umagri ako sa tawad mo, tutulong yung sinasabi. Nadasalan mo siya sa magtatawas ng, ano, kasi nagtawas sa kanya, padasalan mo. Bahala ka na lang magbigay doon sa magtatawas mo. Sabi po kasi ako hindi nila kaya. Ay, di ba kaya? Malakas doon. Maghanap ka ng magagayuma. Ako kaya. Wag salbahe yung sinabi ko, huwag niyo paniwala yun. Pangalan tsaka birthday niya. Oo. Okay na po. Okay. Ikaw nang bala po. Dadasalan yun. Uwi siya ah. Hindi ko alam. Kaya magdasal ka rin. Hindi po. Kailangan nyo magdasal kasi may anak ka eh. Kailangan mo magpirit ng kandilang puti at saka kulay-pula. Magdasal ka doon ng ama namin at saka masampalataya ka at Panginoong Maria. Wala kang hinanakit sa asawa mo. Hindi mo kailangan siya pabalikin. Baliktad ang sasabi mo kay Kristo. Maghitungo po siya at naisin niya po yung mga anak na ipinagkaloob niyo sa amin. Maging masaya ako, basta't maging masaya po siya sa piling ng aking mga anak. Huwag mo sasabihin sa piling mo, kasi alam mo naman talaga yun naman ang gusto mo eh. Magsama-sama. Eh parang sinabi mo nang ginisa mo na yung sarili mo ron, bawal kasi magdasal doon sa puting kandila at saka kandila, yung pula kasi pag-ibig yun. Pero mauuna mo na yung puting sindihan bago sumunod yung pula. Pero isasay ng cross mo yung puting kandila, sabitin mo yung pangalan niya sa pangalan ni Kristo. Buo. Sabihin mo, mailawan nito kung sino man ay dasal sa asawa ko, ang hangad ko lang po rito, ang maging maayos at mabuti. Wala po kung hangad dito na guyamahin siya o ano man masama sabihin sa kanila ito. Kung hindi bagkus po, makita niya ang liwanag ng pag-ibig at kapayapaan ng Kristo.
Kasi ang labanan doon sa spiritual, kailangan mabuting puso ang nagdarasal. Kasi asawa ka, baka dagdagan mo na bumalik ka, huwag sanang pula gayumahin ng asawa ko, may pag-iiganti ang iyong pagdarasal. Kailangan ipattern mo doon sa anak mo. Para maisip niya, habang natutulog siya. Pagdasal na, pang ano, Martes hanggang Biyernes. Bumili ka ng kandilang pula, marami namang kandilang pula. Opo. Ayan, tapos puti. Tapos manalangin ka muna, humingi ka muna ng tawal, kaya huwag mo muna sisindihin yung pula. Magdasal ka muna doon sa puting kandila, magbukas ka ng altar, magsisi ka, mag-focus ka doon. Saka huwag ka magdarasal doon na naka-saldo, kaya gano'n. Kailangan yung t-shirt talaga na maayos. Doon, magdasal ka doon. Tapos yung kandilang pula, sabitin mo yung pangalan niya ng 3 beses. Maalala mo ang kapayapaan ng pag-ibig ni Kristo at gano'n din ang aking mga anak. Kaya pinagkalong sa akin. Yun lang. Amen. Kasi hindi ako nito. Ayaw mo siya maubos. Pag pumuputok-putok yun, nagdarasal. Pag walang pumuputok-putok, may galit siya sa iyo. May pagtatampo. Pero babalik pa rin siya. Nag-ano lang siya, nagpapalitos lang sa manalo. At sabi mo kay Kristo, humingi ka ng kapatawaran kasi tao ka lang. Lahat tayo nagkakasala. Yun lang, wala na. Tanda mo, manami na pag Maria, sumasampalataya ka, humingi ka ng tawad bago mo kasi kasi gulo mundo sa kanila ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo ang maghari sa iyo at ganoon din sa sanlibutan at ganoon din sa akin. Amen. Wala na. Bahala ka na basta sa puso mo. Wala ka na. Thank you po. Salamat. Okay, paspas kaya, paspas. Oh, sige. Asan yung ano, init? Saan pumupunta? Nasa ulo? O, diswerte ka. Kasi yung kanina nga, hindi pumasok yung init niya sa ulo eh. Baba mo na yung baba yan. Para matapos na ito. Tapos na yung ano, dalawang maligno, barbalik na tayo sa tao. Tumingala ka. Huwag ka dibilat. Susugatan ko muna yung best friend mo ng dalawang itim. Eh, pag kasi ito yung nagpapabalik na sakit mo. Ibis magaling ka sa medisina. Dinadagdagan ng pangit ito. Dapat ito, sinusunog na sa liwanag. Okay, paspas tayo ulit. Punta tayo sa tao. Cleanse tayo. Ang TV ko. Miki, huwag na titila. Tatanggalin na natin. Ngayon, kakabitan kita ng papel at ayusin mo pagpaspas mo dyan. Doon natin sa tao. Eh, hindi kita kinabitan ng papel kasi yung kalaban natin, walang katawan lupa. Hindi yung malulusaw dito, kailangan mabilis-bilisan at makuwakan sila. Ano pa lang mo? Magkang mabigat? Lumit na dyan nyo. Yung dyan yan, lumit na. Okay, dito na tayo sa best friend mo. Epal ko eh. Pero, bandang ito. Hindi, pas-pas. Linis. Ayaw mo, bubugin ko to. Hindi mo ito wala. Kasi yung mga Jesus. Ibabalik ang natin magpapakilin ng Diyos kanya. Paspasin na paspasin. Sabitin si Kristo, lahat. Matatapos na tayo nito. Ito na yung pinakamuli. Paspasin. Mega shoutout po. Imundog Iyan. Kayo po, magandang araw po sa taga-Bohol kami. Pa-shoutout po sa inyo. Shoutout sa iyo, Michael. Mega shoutout sa mga taga-Bohol. Ricky, Inora, Jocelyn, Neil. Mega shoutout naman dito. Shoutout po sa mga taga-Tacloban. God bless po sa inyo, Malu, NM, Dominador. Morning po pa, shoutout po, watching from Tacloban. Namaya doon po tayo magiling, doon po tayo magano ha. Magla-live sa Facebook page natin bago. Apo, may palistahan pa rin po ba? Wala. Pumunta na lang kayo kung gusto niyo pumunta. Sa 21, 22, 23. 24 alis kami, may service kami papuntang Baguio. Pa-shoutout po, Jocelyn Parpon. Yung mga nanalo po ng kwintas, inulog na po ni Apasinda. Antayin nyo doon. Darating yun 3 days, depende kung gano'ng kalayo. Ang pinakamalayo lang naman, Cavite. O, Lunes daw, Martes, sabi ng LBC dito. Abangan nyo na po ng Martes sa bahay nyo. Yung mga nanalo sa kwintas nyo, abangan nyo ng Martes. Tatawag po yun sa inyo. Door to door yun.
Ano? Nawawala na lumilit na dyan, ano? Papasin mo, konti na lang, kuya. Nakuha ko na siya. Sabi siya, iba yung dito Pilipino. Iba lang yun. Marunong mga, ano, yung, ano na sila, yung, hindi yung Indio, yung Portalis. Yung mga, ano sila, mga ano sila, mga Indio. Ha? Yung Indio, konti lang ganyan, sabi ko sila lang. Chinese na ako. Kaya yung mga buta nila. Di ba nawala na yung sakit? Tingnan mo yung daliri niya, oh. Kahit anong pinipit ko na yun. Oh. Huwag ka nga dumilat, hindi naman ikaw pinagpipin mo. Kapatid mo ba ito? O, tingnan mo. O, di ba? Wala na sakit, no? Tapos na laban niya. Sige, final na ito yan. Papasin na lahat, hanggang gano'n, para maubos na yan. Sige. Nanalo ka na sa kalaban mo eh. Hindi na babalik yung dyan mo, hindi na lolobulit yan. Pag tumagal yan, itong paa niya, liliit. Yung tiyan niya, lalaki. Okay, baliktad. Yung tiyan niya, liliit. Kaso paa niya, lalaki. Dalawa lang pupunta nito eh. Marami na akong experience nito. Yung naman lagi na nasa sa sundal, lagi lang yung balik-balik lang siya. Ang mahirap, palaki yung puso. Sigurado, magkakaroon ng balas sa buong katawan. So, hindi na ito normal. Sige, tingnan. Ano ba ito? Ang tinabi mo? Bago natin patuloy. Hindi yan digdong. Luwa. Naloko ka na naman. Ano yan? Sabi. Ang nakakitawag yan. Sa dagat lang yan ang kukuha. Digdong. Hindi yan digdong. Hindi ganyan tura ng digdong. Yung digdong, may matigas na kahoy yun. Na, ano. Hindi mo ako lang pinag-iit. Sige. Amin. Dilat. Ay, dilat tikit. Tingnan na pala. Sinabi ko yan. Kakamali kasi. Isa na lang. Wala na. Hindi na tamata. Wala sugat yan, no? Left and right ang ginawa ko sa'yo. Tingnan mo. Wala ka sugat-sugat. Pero kanina ko, pinipilitit ang daliri niya. Para mapuputol. Tingnan mo yung papel mo. Kanina sa stick tayo. Dalawa. Lumipat ako sa papel kasi kaya ko na siyang hawakan. Tapos pumikit ka, sabi mo, Jesus name, pagka itunok mo ng tubig. O, pumikit ka. Tapos magsisi ka sa mga nagawa mong kasalanan. Tapos ipupok mo yung pump pag sinabi mo, in Jesus name. Para bumaba yung sakit. Manalangin ka muna. Hindi naman manalangin. In Jesus' name. Sabi mo, 3 times, in Jesus name. Amen. Hindi na tamata. Tingnan mo yung paligid mo kung ano pinag-iba. Ha? Ulit, bigit ka ulit, tapos dahan-dahan mo buklan. Yung mata mo. Ano pinag-iba? Malinaw, ulitin ulit. Last, sabi mo ulit 3 times. Ilagay mo sa puso mo, in Jesus' name. Amen. Pagpulang pa ulit. Pagpag ang pa. Hindi. Hindi lang. Dalawa. O, di na tamata, dahan-dahan. O, ulit, tingnan mo ulit, ano pinag-iba? O, kasi kanina, ano si Ate kanina eh. Mas luminaw, tingnan mo, maglakad ka ngayon. Seryoso ko, maglakad ka. Magaan ang katawan mo. Magaan yan. Kung wala ka sa akin. Diretso. Di ka pa nga nakakalakad dun eh. Ano pinag-iba? Magaan, di ba? O kita mo, naka-straight ka na ng gano'n. Ano yun, nakaganon ka. Masakit yung tiyan mo kanina, di ba? O ngayon, ano pinag-iba ng pa mo? Hindi na yan babalik. Antayin mo ulit yan. 3 araw, liliit na yan. Simula ngayon. Siyempre, antayin mo na muna kumalat yung tubig sa katawan bago kumaama na yan. Pero ang importante dyan, gumaan. Chard, alamin mo na sa Chard. Para matapos na yan. Para makawin yan, makita niyo na yung girlfriend niya.
Siyempre mo yun, asawa mo yun. Kasal. Sama niya pala girlfriend para magkita na sila ngayon. Tapos lagyan mo siya na langis pagkatapos na. Pwede ka nang medyas. Palitan ng damit ko, alam mo naman ito kuya, di ba? Busan ng damit. Ay, busan ng damit. Palitan ng damit. Ilagay doon sa timba, lahat yan. Pati medyas. Lahat yan, kasama. Ano ang pangalan ko? Sabis? Rato mga ganda tayo. Pag ginawa mo cross. Oo, pwede kiss-kiss. Yan, kamagong to. Ito kamagong. Kamagong. Kabila. Ano yun? Ano naman nabigay sa inyo? Ito, narang pula. Ito, narang babae. Ito, ano? Basta pasok pa rin siya sa kamagong eh. May count yan. Pasok dito sa kamagong. Sa kung galing ito tayo. Matitibay na kawayan. Anong kulit na kulit ang Chavez? O next. Para maayos na. Salamat. Oh, masaya ka na kuya. Malambot na dyan mo. Lumit eh. O, iangat mo. Ganunin mo kamay mo. Ano pinag-iba? Oh, malambot na dyan nyo. Lumaylay na agad oh. O, di ba? Ikaw naman nakakala niya. Katawa mo eh. Alam naman magsinungaling tayong dalawa rito. 3 days lang yan. Wala na yan. Simula ngayon. Ang bilang. Antayin mo lang dumumi ka at tumihiba. Lalabas yan doon. Kasi nasa sobrang katawan mo eh. Basta ang kalaban mo, hindi Pilipino. Naingit lang yan sa'yo. Kasi yung pinagawa mo ng bahay, may mga nakatira. Kung yakaway ng Indiano, Indiano? pinasok yung kababayan natin, ano, pinasok niya yung Philippines. Ay nakaway ko yun. Kaya pala sabi ko, iba lahi kaaway mo eh. Indiano? Sabi niya, bunggami. Tama nga sinabi ni Papa Jesus, hindi Pilipining kaaway niya eh. Bunggami pala, bunggami. Ano sa kanya tayo? Yan ang sano. Patingin natin tayo ka muna tayo. Tapos harap na dyan. Asawa niya tunay, hindi niyo boyfriend. Ayaw mo. Tapos si tatayo. Tawak tayo. Ay, baka na konti tayo pa. Konti lang. Hindi, huwag ka nung yung ko. Diretso lang. Tingnan ko lang ito tayo. Ito tayo masakit. Ito. Ay, naku, matigas na pala. Nagkaroon na ng laman. Matagal na ito tayo. Ilan taon tayo? Siguro, baka mga 5 years na eh. Siguro pa lang. Pero siguro 5 years pa lang. Matagal na lang ito tayo. Siguro. Kailan na 5 years na. Matagal na ito tayo. 5 years na. Magkaroon na ng laman. Hindi gagana sa gamot tayo. Ako lang sasabi sa'yo. Di ba hindi mo bragamot 5 years? Ano sa linya, Nay? Lumbar. Si ate ka, nerves. Mga lumbar. Oo, tsaka mga ugat mo. Na-dislocate. Pag-asa ba mga bumalik? Kung magtitiwala ka sa Panginoon mo, siya ang papagaling. Sakit yan ay physical, hindi spiritual. Ang physical.
Pero check natin kung mayroong kang nagagalit sa'yo, kaibigan mo. Wala tong sapit. Pigit. O, wala siyang sapit. Nakaligtas siya sa stick ko. Hindi na post ko ginamit ko. Bihira ko na lang ito gamitin. Pero pag ito ginagamit ko, nadiditik ko agad. Wala. Lumbar ang sakit mo tayo. Mamaya, iiyak ka sa sakit. Pero, masarap na masakit. Para kang ano yan, para kang tinitipla ng asawa ng kape, pagkain. Yan ang sakit mo si tatay. Kitay, doon ka tay. Pero kaya yung may malaki na tubig. Mamaya, tatapusin mo na yan. Luwagan mo na yung, ano mo tayo, yung sinturon na, alisin mo muna yung sinturon mo. Mamaya mo na kami pagpapaluin. Malaki na kami. Ano pangalan ng pogi mong boyfriend? Nay? Amin. Taga-sakay tayo. Ilang beses na ba hinilot yan? Wala, wala yung pa lang. Hindi pa siya nagpapayo sa magilot? Hindi pa. Hindi ka pa nagpapatherapy. Gamot lang, puro gamot. Anong medyo nyo tayo, gitna nyo? Apelido nyo ngayon. Ilan taon na po pala kayo? May opera kayo sa mga balakang? Bakal, wala. Yun lang talaga. Subukan mo nga tumayo tayo. Tapos upo. Masakit. Ang pag-upo, pagtayo. Ulit. Ating taong masakit. Upo. Tanda mo yung pinagawa ko sa'yo, ha? Sige. Tanda mo yan, ha? Papaulit ko sa'yo mamaya. Inom niyo matay. Sa pagtulog, sa paghiga, nakakadiretso ka, hindi. Nakadiretso yan. Sakit niya, lumbar. Sciatica. Kaso sobrang namamagana yung muscle niya. Matagal na kasi 5 years na. Pero kung hindi man natin makuha ng 0-0 yan, kaya gawa ng paraan yan, hanggang 2 gamutan. Kasi hindi yan masyado matigas na eh. Bubuksan pa yan, bibibay mo na yung palitada. Ilalabas mo na yung hollow blocks. Kasi masyado yan naka-finish yun. Kapit na kapit. Kailangan wakarakin mo na ng sinsing. At pagbalik, bukas na yun, kita na. Ang trabaho niya, paglakad, tutumal siya mamaya pabalik siya, papalitadahan na ulit. Para hindi na makalas. Para hindi siya lumalabas. Intindihan niyo na tayo, kaya matrabaho. Doon mo lang tayo, tapusin ko na yung girlfriend mo. Dali matutuloy niya tayo. Kita mo, hirap siya tumayo. Mamaya man ang gamitin yung tungkol niya. Tatapusin muna natin to. Ang sakit nyo, Nay. Sige, Nanay. Talikot tayo ka muna. Magandang postura to si Nanay. Kaya nainlap para si Tatay. Ikay para to si Nanay. Anong trabaho niyo dati, Nay? Ang trabaho ng boyfriend mo dati, hawak, Nay. Double yung shorts ko kasi pinapagabi. Naka-shorts na kasi. Sige, Nay. Dito na ko, Nay. Masakit to? Ito. L4 to. Dito. Masakit, Nay. Huwag ka mag-iya, Nay, kasi hindi ka na dalaga. Yan, masakit. Ito. Wala. Ito. Tama kang kawan to ng paraan. Parang but pa eh. Masakit nga, Nay. Sige. Masakit, Nay. Ano yung masakit? Yung chan? Yan. Magagawa pa ito ng paraan. Kailangan pa siya ng mga anak niya. At ako. Tatay mo kasi yata ngayon. Pangalawa ba siya ng asawa? Hindi mo girlfriend niya kayo. Kaya taga-Bulacan ka talaga tayo. Hindi, ang province ko ka rin, okay? Pero ikaw, nakatira kayo sa unahin mo muna si tatay. Check muna natin, Nay. Baka mayroon kang sapi, Nay. Para makasigurado tayo. May sapi ka, Nay. May konti ka, Nay. Tanggalin may wagang salamin. Tapos,
yung kwintas mo, Nay, kasi baka mahal yung makagano yung kamay mo, i-release mo muna, Nay. Mamaya na natin ibalik. Baka sa kagagano mo, mas magating yung kamay mo. Dito mo nalapag, Nay. Pati yung face mask mo, Nay, na ano, baka lagyan mo sa gilid mo na lang. Para mabasi. Kasi yung salamin mo, hindi yan lagay. Baka mahal ang paggawa ng salamin ngayon. May something ka siya, hindi siya nasasaktan. O ito ilalagay ko sa'yo, masasaktan ka. Di ba ito nilagay ko sa boyfriend mo? Tingnan mo, pikit. Mali pala. Pikit. Yan o, mas masakit to. Nakita mo yan? Pag ganyan kasakit, may nagdarasal. Pero yung asawa niya kanina, di ba, walang sakit. Kahit anong turo ko, wala. Pero ito, patong lang gumagana. O, gumagana agad siya. Lahat yan, nagana na yan. Automatical, gumagana lahat yan. Yan o. O, gumagana lahat yan. Minsan hindi ko ito nilalapag kasi baka sasabihin na naman ng mga basher, ikaw kaya sundutin ng kasi yung Rizal, sasabihin mo, pumunta ka rito kung wala kang sabi, kahit turukin ko pa yung daliri mo, hindi ka masasaktan. Oo. Pag may sapi ka, gagana to. Ang trabaho nito, line detector. Pag wala, sabihin ko sa'yo, ano ka lang yan, tamang hinala ka lang sa kapitbahay mo. Kasi lagi sinasabi nito, kinukulang ng kapitbahay. Lumalabas nito, wala namang kapitbahay. Parang katulad yung in-upload kong video kanina. Pinag-isipan niya, kinukulam siya ng kapitbahay niya kasi masakit yung leg niya. Ang sakit niya lang, stiff neck. At saka, frozen shoulder lang. Iniisip niya, kinukulam siya ng kapitbahay. Kaya sabi ko, pag biniro ko siya, in-upload ko, sana nga kulaming ka na lang para maranasan mo kung paano ka kinukulam. Kaya tawawan niya sa akin eh. Oh, yan o. Gumagana, di ba? Hindi to gumagana yung stick nito pagka walang sapi. Hindi naman to dinudurog na ganyan eh. Parang pinapatong lang yan, o yan o, gumagana o, gumagana. Pero pag sinambit ko si Kristo, amen. Yan o, mas malakas yan, o. Lahat yan gumagana. Ibig sabihin, totoong meron sa kanya na lalaki. Pag wala yan, saka kahit dito lang yan, hawakan, gagana yan o. Yan o. O. Pag tingnan mo ha, ito nakadikit to ha. Pikit. Yan o, masakit o. O, masakit o. Masakit ang tusok, di ba? Bibitawan ko to, ganyan ka lang kamay mo. Ganyan lang ha. Amen. Wala sakit to. Nawala, di ba? Oh. Pag dinikit ko nito, magkakaroon ng power yan. Left and right yan, magkakaroon ng power. Yan o. Yan o. Gumagana o. Pero pag binitawan ko ulit yung positive, negative kong kuryente sa kamay ko, wala na yan. Wala akong connection sa kanya. Ibig sabihin, wala. Pero pag dinikit ko ulit yung kamay ko, gagana ulit yan. Kasi sumasalubong yung init dyan eh. Ibig sabihin meron. Pero pag wala kang sapi, kahit anong gawin ko dyan, at ipanipan ko, magtansi ka, nilaway ko kay ate, pwede ka na kayo naman. Lagyan mo na lang sa one. May something ka. Kaya tatapusin ko na something mo, di pa tatapos. Pangalan? Medellin. Apelido. Oo. Apelido. Delia Marjan Banyadera. Kasal kayo, di ba? Amin. Masaya ka, no? Best niya na maglakad, no? Kita mo, nakagano na ako. Oo, may dala ka kayo oxygen. May dala kayo oxygen? Okay lang yan, at least. Alam mo na, Nay. Babae lang yan, Nay. Ingit lang yan sa'yo, Nay. Kasi, lagi ka kasi naka-postal na. Bigyan mo kasi nakalahas. Sabi mo, bumili ka sa Quiapo, marami ito. Sabi mo, bumili ka sa Quiapo, marami yan. Pero gusto namin, Nay. Naingit kayo kay Nay, kasi marami siyang alahas. Di mag-alahas din kayo. Marami ito sa Quiapo. Abilida. Sa mall, marami nga ganyan eh. Kaso mahal ito, kala mo. Nagtanong si Apo Sinda, may 1.5, may 1.8, 1.2, o ganito lang to ha. Ay, yung maliit pala, ginto pala. Ano yung tatanggal nito? Pahingay mo yan si tatay, babalat yung spinal niya sa likuran. Masyadong malalim yun. Kamatakot. Ako nang alalanin yung baby mo. Mamaya mo na yan, ano eh. Tapusin na natin yung gitera mong sa alahas mo. Sabi mo, pag mamaya maggano ka sa live, sabi mo, mura lang ito, kaya nyo itong bilhin. Kahit sa mall, marami yan.
Naisipil yata yan sa kami makeup niya. Abitisan pala si nanay, kaya pala laging prostura. Kaya yun si nanay, o paturo na lang kayo, kaya maingit. Salamat, ingat ka na ha. Magaling ka na lang sa tiyan mo. Sigurado mo, pati ko lang, huwag mong kalimutan yung damit na yan ha. Buhusan mo yan para hindi na bumalik yung sakit mo, para makapagtrabaho na, kawawa naman yung mga anak mo. Maliliit pa. Ha? Ay, 3 years na siya ganyan. Makapag-abroad ka na. Lagi ka magtawag kay Kristo ha. Kung tatawagin yung nanay-tatay mo. Kung sa tawagin, sabi mo, magdadasal kayo, nandiyan na kayo. Liit yan, di mo napansin, lalo lumalabot. Antay mo umihi ka. Ay, umihi ka na pala, no? Pag umihi ka, yung kagad mo ng tubig. Kaya kapag kumain, dumumi ka, yung kagad tubig. Kasi yung visa niyan, para mag-clear lahat yan. Hindi na yung babalik. Basta magtiwala ka lang kay Kristo at huwag ka lang gagawa sa 10 utos ng Diyos. Bawal sa inyo kasi pagkagaling ka sa mga kulang, bawal na kayo nakikipid at nanasa. Ang pagnasahan nyo, yung binigay ni Kristo sa inyo. Yung asawa nyo. Yun lang, wala nang iba. Salamat, ingat na kayo, away na. O, paalam ko na muna dyan sa tatay mo. Paspasin mo, Nay. Para matanggal na yung mga chismosa mong kapitbahay, Nay. Yan, gumagana na eh. Ayan. O, di ba, umiinit, o. Kita mo, o. Isipin mo kung wala sa apila, no? O, dikit-dikit na lang yan, o. Umipinipin ka sa iyo. O, salamat. Thank you so much. God bless. Yung asawa ko, inumin mo rin yan. Pwede yung minum asawa niyan. Para mabigyan siya ng power. Para lagi ka nang niya iniisip din. Ipaspas, Nay. O, nakita mo na, Nay? Nakadikit lang yung papel sa'yo, no? Napapahiyaw ka sa sakit. Paspasin mo, Nay. Huwag mo yung ito sakit. Sabi mo, Jesus name. Tanggal. Yeah, pati balakang. Lumayas ka sa aking katawan sa pangalan ng Kristo. Balakang. Wala na yung sakit, no? Sige, paspasin mo natin. Kung tinatawag si Papa James, tinutulungan natin kayo. Itong girlfriend mo, wala na itong sakit tatay. Nakuha itong araw ito. Yung sa'yo, hindi ko alam, lakad ka muna. Lakad. Tapos tubong ko ka dyan sa mga mabababang upuan. Doon, sige lakad ka ron. Doon. Tapos tupo ka dyan. Matiis ka tayo. Tapos, huminga ka na malalim. 3 beses. Tapos, pupukuin pa mong gano'n. Ngayon tayo. Yung normal lang, para nung mamarga. Yan. Tapos tayo ka ulit. Huwag ka lalakad ha, tayo. Tapos tupo. Tingnan mo ulit. Dahil tayo pa ito ng ginawa natin kanina. Ano? Masakit? May konti pa. Masakit sa'yo? Meron pa yan. Pasokin ka sa lumbar. Pasok ka doon sa nerves. Kaya sabi sa'yo, hindi ko makukuha na doon sa araw. Pero kakayanin ko yan ang dalawang gamitan. Kasi, ano po na yung technique niya, palalambutin mo na siya. Wala, saglit lang. Oo. Sige, kuha na rin na kaya. Ay, lakad mo muna hanggang doon sa dulo, tapos bumalik ka na rin siya. Lakad mo, tingnan mo, para gumalo yung tubig ko, ano pinakita. Hindi ko pa rin yung katawan niya. Nabukasin niya yung sakit, kasi nakikita. Ginay, paspas na eh. Kaya sabi niya, may nakatusok na yung karayong 10. Naalala ko yung lalaki. Kahit di mo namang gagawin, sinabihan, may nakatusok na nagpakot at meron daw. Ano yan? Ano, long nose. At saka, brush. Tawag ng tawag ni tatay. Mas tanda-tanda na ni tatay, naloko ka.
Ilang karayo? 10. Ang masama doon, butik na siya maniwala, may lumabas na brush. Ang damit ang buhay niya. Sa bali. Doon sa may likuran ng brush. Ikaw. Yan na, Nay. Sumandal ka na, Nay. Sandal na, Nay. Sandal. Papunta ka na, Nay. Sandal. Papunta ka, Nay. Tapos sasabi. Di ba? Wala na. Isa na raw. Di ba? Tingnan mo. Bilat ka mata mo. Tingnan mo. Wala na sakit. Di ba? Nawawala. Nakikisi na siya. Parang ano? Yung kanina? Papaliwanag ko ha. Ako kunyari bad. Ginaganyan ito. So patayin ito. O, tapos yung kuryente, pumapasok. Di ba yung mainit na ng katawan mo? Tapos naman yung pagkagano ko sa'yo, kunyari ako yung bad. Nakukuryente ako. Kaya kinikalabutan ka. Eh, anong gagawin niya? Laalaya sa kalod ng katawan mo. Eh, kasi hindi sa makalayas. Kaya sa palagpalan sa espiritu mo, kaya ka kinikilabutan. Yun, yung araw na hindi pinusubo ng espiritu niya, wala na, tigok na siya. Binuso na siya. Okay na. Mahawa ko ulit ko rin yung walang sakit. Andret, diba? Ayo, patimbalakang mo. Naalala mo, pinisil ko to, kanina sanabi mo sakit. Lalakasan ko ha. Yan o, wala na sakit ko. Ano? Ano sasabihin kay Papa Jesus? Wag na kayo maingit kasi ang trabaho ni ate, modelo. Ano siya, taga-makeup. Ayan yung pag kinasal ako, magpapa-makeup ako. Parang siya po sinda eh. Mawala na daw lahat, wag lang daw yung lotion niya. Lotion lang. Ay, kung pinagpapat mo sa lotion. Ay, nabuti na yung tinanay. Mamaya mo na suotin niya, Nay, kasi babatakin ko yung katawan mo. Oo. Pangalan niya, Nay? Nadali. Amin. Ayun na pala, yun na pala. Yan yung nasa niya, may just yun, Nay. Oh. Sabi niya daw, masarap. Oh, di ba? Pag sabi sa inyo, pag kinukulam kayo, dinadasalan, nakakaramdam kayo ng kilabot. Kasi nga, nililinis ang espiritu nyo. Oh, papatayin na natin yung vlog natin, Nay. Paalam mo na kayo, Nay. Paalam ka muna, ikaw na yung nagtapos. Si Nanay, naiingit sa lipstick niya. Mas, ang trabaho talaga, ano ba trabaho niya, Nay? Beautician kasi siya eh. Nagpapaganon siya ng mukha. Baka yung nagkaginanon niya, siningin niya na malaki o kaya hindi niya inayos yung kilay, nakaganon. Ang sabing kilay, dapat nakaganon. Hindi, gumanon. Kaya nagalit. Tayo, hindi ka matapos tayo. Antayin mo lang. Pahingayin ka pa ron. Tapos ikaw lahat ng vlog. Bye-bye po. Thank you so much sa lahat na nanonood dyan. Mamaya doon naman tayo sa YouTube channel sa YouTube channel pa rin natin, naka-live pa rin po tayo. Kasi doon po makikita. At saka doon po tayo magla-live sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Mag-ano na po kayo doon, mag-subscribe. Ate Bergie, studio, mega shoutout kay Inmundo Giyang. Ate Bergie, nasaan na po Ate Bergie? Nasaan na Ate Bergie? Magiling water tayo bukas ha. Tapos bago kami umalis ng ng Baguio sa Biyernes kasi 21, 22, 23 sa Linggo nasa kami? Nasa Laguna kami. May service kami kaso private service eh. Ewan ko kung makakakuha ko ng vlog pero makakakuha ko sa labas yung nandito ko sa Laguna. Maselan yung pasyente natin kaya hindi tayo makakuha ng vlog. Pero malalaman nyo, nandun kami bukas ay sa Linggo, February 19. Siyempre, pwede ako mag-vlog sa labas. O nasaan ako? Yun. Baka magiling water tayo bukas. Kaya doon tayo magiling water, ulitin ko. Alipin Ama Jesus Nazareno. Pag-uwi ko na lang po,
Okay, thank you. Para makita natin malaki yung screen. Yung screen malaki. Kailan ka uwi, ate? Thank you so much. Tapos sa 21 na tayong gamutan, Martes, Merkules 23, Webes, yung Friday ng gabi, bago kami umalis ng ng umaga, gabi pa rin kami alis. Baka mag-healing water ako niyan para may dispose ko na lahat yung mga pangontra. Hindi ko po alam kung saan kami sa Laguna, basta magla-live na lang ako. Maraming salamat po. Papatayin ko na to. Ang oras na to ay 1 oras at 20 minutes na po. Good morning sa inyo lahat. Maraming salamat po. Masaya po ako doon sa kaninang malaking kamay na hindi niya maggawa kung anong gusto niya. Salamat kay Kristo. Pwede na po siya pumunta sa medisina. At saka yung kanina, si Kuya, yung malaking tiyan, bigla lumambot. Ngayon to si ate, magaling na rin to. Aba, Bas Leo. Good morning. deliver na ako. Marami, papagamot sana ako eh. 3 linggo na akong bakit laging masakit ang ulo. Ngayon na. Sa alala. Deliver na ako. Okay, salamat. Sige, thank you. Bye-bye po. Doon natin magkita-kita mamaya sa alipin ng Amang Jesus, alipin Ama Jesus Nazareno. Hindi mo na po ako magla-live dito kasi marami akong video eh. Maraming salamat po dyan sa nanonood sa YouTube channel ko. Patayin ko muna to. Bye-bye. Bye-bye. Doon tayo mag-healing water ha. Live po kayo sa Laguna. Opo, magla-live po ako sa Laguna. Shoutout po. Believe na po talaga kami. Naku, nang bobola pa kayo. Doon kayo mambola doon sa Facebook page natin ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Baka mabigyan ka ng kwintas kasi binubola mo ako. Doon tayo. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. Patayin ko na po ha. Unahin natin na itong Facebook page. Maraming salamat po sa paglalike at pag-share. Maraming salamat din po sa paglalike at pag-share sa YouTube channel ko. God bless all.